Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mga art materials na ginagamit ko sa acrylic. At di ba nga dati na-mention ko sa inyo na hindi ko masyadong bet yung acrylic. I think mga last year na yun sa mga tester ko, di ba? Pero yung tinaray ko ulit, nagugustuhan ko na yung mga characteristics niya. At dahil siguro na gumagamit ako ng medium para manipulahin yung mga behavior ng acrylic. At disclaimer lang hindi ko maipapakita sa inyo yung mga lahat ng art materials for acrylic. Kasi nga, wala ako noon at yung iba, paunti-unti lang yung mga nababasa ko regarding dun sa acrylic. Hindi mo kailangan bilhin lahat ng mga ginagamit ko for acrylic, lalo na kapag nagsisimula ka pa lang at hindi mo pa masyadong gamay yung acrylic. I think, for me, okay na muna yung acrylic at yung water. So, start ka muna doon. Tapos, brush, canvas, mga ganyan. At ililink ko down below kung saan nyo pwedeng mabili online. Para if ever na gusto nyo rin bilhin, so why not, diba? Yun lang. So, let's start the video. Sa acrylic, meron kayong mabibiling set. Ito ay 18 colors. Katulad nito. Ito yung mga maliliit na tube lang. Ito ay 10 ml. Pwede na to as a start, diba? At may mga primary colors, secondary, at tertiary colors nandito. So, as of now, ito yung mga ginagamit kong acrylic. Unlike sa oil, usually ginagamit ko lang dun yung 5 colors kasi nga nagpipremix ako. Dito, marami akong binili ng mga iba't ibang colors kasi rekta ko silang ginagamit sa tube para mas mapadali din yung pagpimix-mix ko ng color. May mabibili din kayong per tube katulad na to. So, usually malalaki siya. At sa colors, ang normaling bibilihin nyo talaga ng malaki ay yung white at yung black. Ay, wait lang. Mali. Mali akong tinuturo. Yung black at yung white. At sa brand, hindi naman ako masyadong particular as long as okay sa akin yung quality. Yung mga ribs, sonnet, maris, etong Liquitex, mga student grade to. At itong basic, kahit yung mga professional artist na iniidolo ko, ito yung ginagamit nila. At sa acrylic, meron din mga metallic colors like itong gold, may pale gold, silver, at copper. Ito yung metallic at ito naman yung basic color. For example lang naman, para magkaroon kayo ng idea kung gusto nyo ba or hindi. Ito yung metallic, yan. At ito yung basic color. Ito ay yellow ochre. So yeah, makikita nyo na nagsishine siya, diba? Kasi nga, again, katulad ng metal, like in here, nagsishine. Wait, ang pangit na tong example ko. Like ito, metal, diba? Nagsishine siya. Dahil yung acrylic ay water-based, so pwede nating haluan ng water. Pero I think yung ratio dapat ay 60-40. 60 yung acrylic at hindi na lalagpas dapat ng 40 yung water. Kasi kapag masyadong maraming tubig, yung binder daw ay magi-spread. Ayun yung mga nababasa ko. Katulad sa watercolor, 2 jars din yung ginagamit ko. For example, yan, kunyari nag-paint na ako. Ididip ko muna to dito kapag lilinisin ko na. Ganyan. Pagkatapos nito, ididip ko dito para mas malinis. Ganyan. Gawin na natin tong todong-todo na. Black. Dito kung una sa first jar. Next, dito. Diba? Malinis pa rin yung second jar natin kaysa dito. Para hindi ka papalit-palit ng tubig. Like ito, may mention kasi super helpful nito. Super life-changing to nung nalaman ko to. Pero hindi ako galit. Ito yung mga medium na ginagamit ko sa acrylic. At gumagamit din ako ng spray bottle. Ito nilalagyan ko lang ng tubig. Para kapag habang nagpipainting ako, niwiwisikan ko yung palette ko ng water para hindi kagad sila matuyo. So, gagamitin natin yung mga iba't ibang medium. Ito, pang scratch paper ko kasi ito madumi na siya. Example lang naman eh. Ito yung acrylic lang, walang hollow medium at super thick, diba? At opaque tong acrylic. Ito, ididip ko sa water yan. Para siyang watercolor like, diba? Unlike sa oil, gagamit ka ng linseed oil. Dahil ito ay water-based, tubig lang, diba? Napakamura. At wala pang amoy. Ang tawag naman dito ay Acrylic Retarder. Lalagyan natin ng Acrylic Retarder. Hahaluin natin siyang ganyan. Ang ginagawa naman ng Acrylic Retarder ay pinapabagal natin yung pagtuyo ng paint. Nag-i-increase din yung flow niya, diba? Yung consistency niya ay thick. Unlike dito sa water ay watery na. Ito naman ay gloss glazing liquid. Lagay tayo ng onti-onti lang. At onting acrylic lang din kasi ito, gusto natin ay super mapatin yung paint. At pinapabagal din yung pagkatuyo nito. Ito, another technique din to sa acrylic painting. Pwede rin gawin sa oil. Yung gine-glazing natin para baguhin natin yung value at to add more colors, ganyan. So, as of now, ito pa lang yung mga medium na ginagamit ko. At meron din mga gel at iba pang mga medium katulad for impasto, paglagay ng mga texture dito sa acrylic
acrylic paint. At yung iba nilalagyan nila ng sand para magkaroon ng texture. So, ang importance nitong medium, binabali natin yung behavior nitong acrylic. At also, kapag mag-layer kayo dito sa acrylic, patuyuin nyo muna ng mga 30 minutes bago kayo magpatong ng another layer para hindi siya matanggal. At bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. I think dito yung bell. Tap. Siyempre, meron tayong materials, meron tayong support. Importante to Ang pinaka-common na support ay itong stretch canvas. Yan. Yun sa likod, yung may kahoy na may frame. At kayo, kapag bibili kayo ng mga gantong stretch canvas, may kasamang ganito. Ito ay nilalagay to sa gilid. Pampasikip to. Lalagay nyo ng ganyan. Pag lumuwag na tong tela, ilalagay nyo dito. Wait lang. Ganyan, nag-tutorial ako. Hindi ko alam yung ginagawa ko. Ilalagay nyo dito sa gilid. Pag ganyan. So, ito din. Lalagay nyo din ng ganyan. Hindi na pinasok. Tinamad na. Oh my God, ang hirap tanggalin eh. I'm so professional. Yaan mo na nga yan. Ito naman ay canvas panel board. Ito yung canvas cloth. Tapos may board siya. Manipis lang siya. Pag ko-compare natin, ito yung stretch canvas, 'di ba? Yung may kahoy at ito yung canvas panel board. Ang pinagkaiba naman nitong dalawa, mas absorbent tong canvas panel board kaysa dito sa stretch canvas. At saka mas mura kasi yung mga canvas panel board. So, kapag sa mga practice, ito yung ginagamit ko talaga. At itong mga canvas na to, usually mabibili nyo siya ng naka-primed na. So, rectang paint na kayo doon. Pero ako, nilalagyan ko pa rin ng 1 to 2 layers ng gesso para mas smooth yung surface. So, depende talaga sa preference mo. At pwede rin kayo gumamit ng mga papers para sa acrylic. Ito ay multi-technique paper. Ito, lagi nyo nakikita. Lagi ko sinasuggest. Kasi again, multi-technique paper to eh. Maraming medium na pwede itong gamitin. I think ang tawag dito ay yung black siya. Yung naka-glue yung mga sides niya. Pero nung unang bili ko rito, hindi ko alam yung black something. Akala ko ordinary yung paper for acrylic lang to. Tatanggalin mo na lang pagkatapos mo mag-painting dito para hindi mo na i-stretch yung sides. Ganon. Para super matigas kapag nagpe-painting ka. Dahil nga, tatanga-tanga ko. Pinaghiwalay-hiwalay ko. So, yun. Nangya na lang. At pwede rin kayo gumamit ng watercolor paper. Kailangan nyo tong i-prime. May nababasa ako na it's better na gumamit ka ng watercolor paper na na-prime mo na mabuti kaysa sa canvas cloth na hindi siya na-prime. So, napaka-importante talaga ng primer. Ang tawag dito ay gesso. Ito yung nilalagay natin sa canvas o kaya sa paper bago tayo mag-painting. At may nagtatanong kung pwede ba yung white acrylic pang primer. For me, mas masasuggest ko tong gumamit na lang kayo ng gesso kasi mas makakamura kayo. Ito naman yung mga palette na ginagamit ko. Ito ginagamit ko kahit sa oil. So, ito muna yung plastic na palette, yung may ganyan. Ang lakas makababros na to, diba? Para feel na feel mo, painter ka talaga kapag nilulusot mo yung kamay mo dito, diba? Pero usually, hindi ko na nilulusot, nilalagay ko na sa lapag ganyan, tapos ganyan-ganyan na lang ako. At ang dumi na rin niya. Meron din kahoy, kaso mas prefer ko dito sa plastic para mas madaling linisin. Ito naman ay whiteboard siya. Yan, ito yung sign na to na malinis, 'di ba? Ginagawa ko siyang palette kasi nababasagan ako ng glass palette. Nakadalawang basag na yata ako. Hindi ko talaga siya nilinis for this video kasi kakatapos ko lang din mag-painting at ipapakita ko kung paano ko nililinis. So, mamaya-maya na tayo doon. At maganda rin tong gawin palette bukod sa mura, I think mga 200 plus or less ko nabili to. At malaki to, 12 by 16 yata yung size. So, kahit bumaksak, hindi siya mababasag unlike sa glass palette. Pero ang problema ko lang dito, white siya. Kasi nga, di ba na-mention ko sa inyo na sa mga white, hindi mo totally nakikita yung true value ng colors kasi nagiging darker siya. Kaya mas okay yung mga neutral yung palette nyo. So, ito, ginagamit ko rin yung glass. Nakikita nyo? Yan. Pinapa-glare ko. At make sure na hindi matalas yan na pwede nyo lagyan ng masking tape yung gilid niya. Ito, hindi naman siya matalas. Na fine na siya. Oh, walang dugo. Ito naman, pinapatong ko sa mga neutral colors. Wait lang, kukuha ko ng paper. Yan, ito yung mga paper, mga neutral. Pwede yung gray o kaya itong brown. Tapos, ilalagay ko dito sa likod ng glass ko. Tapos, dito ako magbi-mix, diba? Para makikita natin yung true value ng color. Wait lang, i-show ko sa inyo yung ibig kong sabihin. For example, color white yung palette mo. Wait lang, ang bigat eh. So, ito yung neutral palette. Ito yung color white. Gagamitin natin tong flesh color. Yan na, same color, same amount. Ilalagay natin dito. Sa side na yan,
Yan. At dito sa color white. Mas mapapansin nyo na mas darker dito sa white kaysa dito sa neutral, dito sa brown. At vice versa, wag din kayo gagamit ng color black. Dito naman ay magiging super light yung color value. So, hindi nyo pa rin makikita yung tunay na value. Ito yung color black, nagiging lighter. Para habang nagpipaint tayo dito, matulungan tayo na i-judge yung color value. At ito naman picture frame. Wala na siyang glass kasi nga nabasag ko. At mura din to, 'di ba? Makakabili ka ng mga 100 to 200 pesos, may palette ka na. At pwede rin kayo gumamit ng Tupperware. Yung mga takat ng ice cream, pwede yun. At may nakikita din akong palette paper. Ito hindi to palette paper eh. Tracing paper to. Wait, kuha ako ng isa. For example, yun naman mga 50 to 100 pieces. Parang ganito. Parang tracing paper. Para hindi ka na maglilinis, itatapon mo lang ganyan, 'di ba? Ito naman yung scraper. Ito yung panlinis natin ng palette. So, kunyari, ito yung lilinisin natin. Hindi pala kunyari, totoo na pala to. I-scrape nyo lang siya ng ganyan. Ang ingay ganyan. Ganyan nyo lang siya. Ito, isinasandal ko to sa pader para ganun-ganun lang ako, hindi ko nakakahawakan to. Yan, kapag natanggal ko na yung mga malalaking parts, yung mga paint na natuyo, ilalagyan ko ng alcohol. Tapos gagamit ako ng tissue, irarab kong ganyan. Mas mabiling malinis. Yung mga hindi na kayang linisin ng scraper. Ang daling linisin kaysa sa oil. At huwag kayong gumamit na may mga dubog-dubog na ganyan kasi ang hirap maglinis sa gantong palette. So, ito yung mga brushes na ginagamit ko. Ito halo-halo dito. Dito yung watercolor, oil. Ito naman yung mga different brushes na lagi kong ginagamit. So, meron tayong pang detail. Siyempre, sa mga small details ng painting natin. Super fine na ganyan. Next ay flat brush. Ganyan. Wait lang, pangit. Yan, ganyan. Pwede mong i-rotate na ganyan para mas manipis, di ba? Pero usually, pang flat, ganyan ko ginagamit to eh. Meron din tayong angle brush. Ganyan-ganyan mo lang. Pwede mong i-rotate na ganyan para sa maninipis na area. Ito ay fan brush naman. Usually, ito ginagamit sa mga bushes, trees, ganyan. Pwede mong paganyan, yung pine trees. Yan, alababros at malalaki na dito. Tawag dito ay filbert brush. Ito naman ay pa-curve yung dulo. Ito yung one of my favorite brush. Ganyan. Kapag i-rotate mo, ganyan siya. Ito naman ay floppy brush. Filbert brush din yung pa-round din yan. Pero floppy siyang ganyan. Ito usually ginagawa ko pang blending to eh. Pwede rin siyang pang dab-dab na ganyan, diba? Pwede mo lagyan ng maraming paint din at solid na ganyan. Ang tawag naman dito ay palette knife. Ito usually ginagamit pwedeng pang mix. Kung a-apply nyo na ganyan-ganyan. Basta marami rin ako nakikitang artist na rekta, ito yung ginagamit pang paint. Yung para style na ganyan, diba? Yung sizes naman ay depende rin sa laki at details na ginagawa. Like for example, itong flat brush, ito naman yung another flat brush, mas mabilis. At itong palette knife, may mga different palette knife pa tayo katulad nitong plastic. Naghahanap ako ng gantong metal, yung ginagamit ni Bob Ross, panggawa ng mga mountains niya. Ito lang yung nakita ko. At pwede rin kayo gumamit ng kahit hindi brush, kunyari mga rollers, sponges, para gumawa ng mga different effects. At pagkatapos yung gumamit ng acrylic, linisin nyo kagad to ng water. Kasi kapag pinabayaan yung matuyo dito sa brush, mahirap na o hindi nyo na matatanggal dito sa bristle niya. Kaya lagi dapat kayong may water. Pagkatapos natin mag-painting, kailangan natin ng varnish. Ito ay acrylic varnish. Ginagamit natin itong acrylic varnish para number 1, para protektahan natin tong painting natin. At number 2, para mapantay niya yung gloss dito sa painting para uniform. For example, ito, nakikita nyo na yung ibang parts nag-glitter yung ilaw, yung ibang parts naman ay matte finish. Kapag i-varnish natin tong painting natin, kailangan muna natin patuyuin ng 1 week to 1 month. At kung may naiisip kayo mga video suggestion, i-comment nyo lang down below. Huwag kayo mahihiyang mag-comment. Like nyo rin yung Facebook page ko. Follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!